Pagpatan ko na mabilis, bagal na. Sumakit na kalsada. Oo. Hindi na. Hindi makita kalsada. Tinitingnan ko lang, sinusundan ko. Yung ilaw eh. Ulan! Lakas-lakas ang ulan! Hindi makita kalsada! Ay, gusto ko! Tago. Mo na. Tapos na ba siya sa Adam Zone? Hindi pa. Tapos na siya. Pangit. Pangit. Dito na ako sa sana. Oo. Ayan. Kalagpas na ako sa tulay. Ano man hindi masyado. Ang lakas ng ulan eh. Walang ulan niya sa Wawa. Huh? Malayo, malapit na yan. Pabalik ko ba yun? Ha? Sa atin. Ha? Kabila pa? Nakabila pa? Eh di ba mayroon ng drainage dyan? Ah. Grabe ang ulan. Dito na ako sa may poblasyon. Dilim talaga eh. Ipupos ko to sa makita mo. Naka-video ako eh.
Talagang hindi ganyan, hindi malakas talaga ulan diyan. Dito na. Iniwa. Iniwasan yung alabang. Haba na ng traffic. Papunta ng south. Punta ng Laguna. Pero dito sa Alabang malakas oh. Oo. Oh, nandito na ako sa may Ayala eh. Ayan. Ha? Ang lakas-lakas ng ulan. Ayan, wala nang ulan dito sa Alabang. At saka sa Kupang, medyo ambon-ambon na lang. Mula doon sa may Star Mall, wala na sa may Star Mall. Pero may ambon pa rin. Sa Makati siguro malakas pang ulan siguro sa Makati. Oh. Madilim na madilim. Oh. Ayan, ulan na naman dito sa parte ng Sukat, Muntinlupa City. Hay, Diyos ko.
Ayan na naman. Toll gate. Ha? Dishwashing paste manufactured by ECS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Ang lakas ng kid. Ang lakas ng kidlat. Picture taking. Wala nang ulan dito sa lagpas ng sukat. After na sukat Muntinlupa, wala nang ulan na naman. Ambon-ambon na lang. Ha? Malapit na ako sa Pikutan eh. Putol-putol ang ulan eh. Dito nagsisimula na naman. Ulan. Ha?
Ah, nawala na naman eh. Pero may ambon. Sa Makati ang maitim ang ulap. Makati, Maynila, ang dilim eh. Parang ang lakas ng ulan sa Makati. Wala akong makitang ilaw sa building. Walang ilaw yung mga, hindi makita masyado yung mga ilaw sa building eh. Sige naman kasi. Okay. Okay. Hello! Bye-bye po! Magandang gabi sa inyo lahat! Good night travel! Ayan, ingat-ingat po tayo sa pagta-travel dahil napakalakas ng ulan at madulas yung kalsada. Ayan, nakikita nyo naman, napakadilim ng ating kalangitan. At medyo tuloy-tuloy pa rin ang pag-ambon dito sa part ng Taguig at malapit na po tayo ng Makati City. Anyway guys, maraming salamat po sa pagsama sa aking travel sa ngayong gabi. At ingat-ingat po tayo sa lahat ng ating mga kaibigang drivers at riders. Ayan, ito na po ang inyong host at laging nagpapaala sa inyong lahat ng mga drivers. Mag-iingat po at walang masyadong barubal sa kalsada sa pagmamaneho. Ingat-ingat po, be a safety, be a defensive driving always. Always be a defensive driving. Bye-bye po! God bless!